Nagsagawa ng donation drive ang Bulacan Barter Community o BBC mula sa siyudad San Fernando para maipadala sa mga nasalanta ng Bagyong Rolly at Bagyong Ulysses. Nagsimula ang grupong BBC sa online barter hanggang sa maisipan ng mga miyembro na lumikom ng damit at pagkain para sa mga kababayan nating naapektuhan ng mga nagdaang bagyo. Naging tulay ang CLTV 36 Linga Foundation Incorporated at Center for Emergency Aid and Rehabilitation Incorporated upang maipaabot ang grupo ang kanilang tulong. Hinihikayat naman nila ang ilang may mabubuting puso na tulungan silang makaipon pa ng mas maraming donasyon, mapadamit man yan o pagkain. Sa mga nais magpaabot ng tulong, maaaring direktang ipadala o dalhin sa address na nasa inyong mga screen. Rainiel Pawid, CLTV News.